Let's read the scriptures this morning. We go to Matthew chapter 14, verse 13 to 21. Chapter 14, page 540. 540. Okay. Let's read chapter 14 from verse 13 to 21. So, basahin na lang natin ng sabay-sabay. 13 to 10. Okay. When Jesus heard of it, he departed thence by ship into a desert place apart. And when the people had heard thereof, they followed him on foot out of the cities. And Jesus went forth and saw a great multitude, and was moved with compassion toward them, and he healed their sick. And when it was evening, his disciples came to him, saying, This is a desert place, and the time is now past. Send the multitude away, that they may go into the villages, and buy themselves victuals. But Jesus said unto them, They need not depart. Give ye them to eat. And they say unto him, We have here but 5 loaves and 2 fishes. He said, Bring them hither to me. And he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the 5 loaves and the 2 fishes, and looking up to heaven, he blessed and brake, and gave those to his disciples, and the disciples to the multitude. And they did all, and they did all eat, and were filled, and they took up the fragments that remained 12 baskets full. And they said, They that had eaten were about 5,000 men, besides women and children. Si Jesus at ang mga disipulo ay lumapit sa kanya. Nagpakita sila ng makakain na binubuo lamang ng 5 tinapay at 2 isda. At paano papakainin ng Panginoon ang 5,000 katao? Ang pagpapakain sa 5,000 ay isa sa matanging himala ng Panginoon na nakatala sa Mark 6, verse 30 to 44, Luke 9, 10 to 17, and John 6, 1 to 13. At ang pamagat ay ang pagpapakain sa 5,000 o feeding of 5,000. Ito yung sitwasyon kung saan pagkatapos ang pagpatay kay Juan. In verse 12, And his disciples came and took up the body and buried it, and went and told Jesus. Pagkatapos ng ito yung mga disipulo ni Juan, and his disciples came, buried it according to, in Mark 6:29. We open to Mark 6:29. Page 556. 556. And when the disciples heard of it, they came and took up his corpse and laid it in a tomb. So, dinala nila yung labi ni Juan sa tomb. Okay. So, ang una nilang inisip, ang mga disipulo ni Juan, ay balahan si Jesus. In verse 13, in Mateo chapter 14, let's go back to Mateo chapter 14, verse 13.
When Jesus heard of it, he departed hence by ship into a desert place apart. And when the people heard thereof, they followed him and put out of the cities. Sinabi dito, they followed him and put malayo nilakbay nila sa lupa upang makarating sa liblib na lugar kung saan siya dumating sa pamamagitan ng bangka. And Jesus went forth and saw a great multitude, in verse 14, and was moved with compassion toward them, and he healed their sick. Kung papansinin din natin sa Mark chapter 6, if we go back to Mark chapter 6, verse 34, page 558. Okay. And Jesus, when he came out, saw much people and was moved with compassion. Dalawang beses binanggit ang salitang compassion. So, sa Webster Dictionary, compassion, a deep awareness of and sympathies for another's suffering. Sinabi dito, move with compassion. Yung ibig sabihin ng compassion, kahabagaan, kaawaan o awa. Kahabagaan. Ang sabi dito was move with compassion. Kapag sinabi move with compassion sa Tagalog Dictionary, nahabag. Was move with compassion sapagkat sila'y tulad ng mga tupa walang pastol. Ang pastol ay isang taong nagmamalasakit o nag-aalaga sa isang kawan. Tungkulin niya ang pakainin ito upang ipagtanggol ito mula sa mga lobo at iba pang mababangis na hayop upang alagaan ng mga bata at mahina. And according to Psalms 23, verse 2 to 3, so open Psalms 23, page 3 to 7. 3 to 7. Psalms 23, verse 2 to 3. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restored my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Ang karamihan ng tao ay may pangangailangan sa kanilang buhay. Si Jesus ay laging nag-aalala tungkol sa atin sa pangangailangan. Lagi siyang handang nagpapagaling. Ang pagkakataong ito ay hindi na iba na tanto niya na malaki ang paniniwala nila o hindi sila darating mula malayo. Ang pananampalataya ay nagdudulot ng mga sagot sa mga dasal. Pinagaling sila ni Jesus. In Matthew chapter 14, we go back to Matthew chapter 14, verse 15. And when it was evening, his disciples came to him, saying, This is a desert place, and the time is now past. Send the multitude away, that they might go into the villages and buy themselves victuals. His disciples came to him, saying, this is a desert place, and the time is now past. Send the multitude away, and that they may go in the villages and buy themselves victuals. So, bumili sila ng mga makakain na. Sa kaugalian ng Hudyo, may dalawang uri ng evening. First evening, nagsisimula ng alas 3 ng hapon o ang araw ay nagsisimula ng pagbaba. At yung second evening naman, nag-umpisa sa sunset o yung paglubog ng araw. Sa nabanggit na talata. And when it was evening, sabi niya dito, dito yung unang evening. Nagsisimula ng alas 3 ng hapon o yung nagsisimula ng pagbaba ng araw. Ang araw ay ginugol sa pagtuturo at pagpapagaling. Ito ay isang disyertong lugar, sinasabi ng disipulo kay Jesus na lumipas na ang hapunan at kailangan umalis ang mga tao ito para makahanap ng pagkain. Maraming tumigil na ang
ministeryo para sa araw na iyon. Marahil hapon na. In verse 16, but Jesus said unto them, they need not depart, give ye them to eat. Datapwat sinasabi sa kanila ni Jesus, hindi sila nangangailangang umalis, bigyan niyo sila ng makakain. Sinabi ni Jesus na hindi na dapat sila umalis, bigyan niyo sila ng makakain. In John 6, verse 5 to 6, we go to John 6, verse 5 to 6, page 5:9. 5:9. When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he said unto them, when shall we buy bread that they may eat? And this he said to prove him, for he himself knew what he would do. Bago dito, kinausap ni Jesus si Philip at tinanungsan si Philip, kinausap ni Jesus si Philip at tinanong, saan tayo makakabili ng tinapay ng mga kain ng mga ito? At sinabi niya ito upang patunayan siya sapagkat nalalaman niya mismo kung ano ang gagawin. Ibig sabihin, sinabi niya ito upang subukan ang kanyang pananampalataya, subukan ang tiwala ni Philip sa kanyang sarili. Bila hindi nagtiwala si Philip na dapat niyang paglayin, agad niya iniisip ang kakayahan nilang bumili ng pagkain para sa kanila. We go back to Mateo again in verse chapter 14, verse 17. And they say unto him, we have here but 5 loaves and 2 fishes. We have here but 5 loaves and 2 fishes. Kapag lubos natin inaalam sa sarili natin mga pangangailangan, akayin tayo na umasa kay Jesus nang may mas matibay na pananampalataya. Madalas pinahintulutan ng Diyos ang kanyang mga lingkod na maibaba upang paulit-ulit nang mabigyan ng pagkakataong patunayan ang kabaitan at awa kanilang mapagmahal na Panginoon at Guro. In verse 18, he said, bring them hither to me. Ang mga tinapay at mga isda na ipinapahiwatig na sapat na ang mga ito o gagawin niya ito, ganito ang sabi niya, na subugin ang kanilang pananampalataya sa Kanya, ang kanilang pagsunod sa Kanya at ang kanilang kalayaan sa iba. At sa katunayan, ang pinakamahusay na paraan upang magkaroon ng isang mataas na pansamantalang gamit ay ang dalhin ang anumang mayroon tayo at ilagay ito sa kamay ni Kristo, kung saan hindi lamang mabuti ay ginagawa sa iba, kundi dahil sa labis na kasaganaan ay ibinabalik sa nagbigay. In verse 19, and he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the 5 loaves and 2 fishes, and looking up to heaven, he blessed and brake and gave the loaves to his disciples, and the disciples to the multitude. He commanded the multitude to sit down on the grass. Inutusan niya ang kanyang mga alagad na paupuin sila. Ang maraming tao ay inutusang umupo kay Kristo. At ang mga disipulo ay nakipagsabuatan upang ilagay sila sa anyo sa pamamagitan ng mga kumpanya, sa mga ranggo, sa pamamagitan ng 2,000 at sa pamamagitan ng 50, upang ang kanilang bilang ay maging mas mabuti at ang pagkain ay mas maayos na ipinamahagi sa mga disipulo. Pagkatapos, kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at ang 2 isda sa kanyang mga kamay, inas sila upang sila'y makita ng buong samahan at sila'y lubos na mapaniwala sa imalang gagawin niya. At tumingala sa langit sa kanyang Ama sa langit na Ama ng mga awa, at kung kanino ang bawat awa at pagpapala ng buhay ay dumarating at pasasalamat sa kanya. Tulad ng karaniwang ginagawa niya, binasbasan niya ang 5 tinapay at 2 isda, at hinati ang mga tinapay at mga isda, at ibinigay rin ang mga tinapay at mga isda sa disipulo, at sa mga disipulo sa maraming tao. In verse 20, and they did all
eat and were filled, and they took up of the fragments that remained 12 baskets full, at kumain silang lahat. Ito ay isang walang dudang himala. Si Kristo at ang kanyang 12 disipulo at ang 5,000 lalaki, kasama ng mga kababaihan at mga anak, ng 5 tinapay at 2 isda, lahat ay may bahagi na. Ang dami ay lubhang nadagdagan upang maibigay sa marami. Siya na mismo ay kayang padamihin at kunting dami. Ay may kapangyarihang lumikha. At siya na gawin iyon ay maaaring lumikha ng mundo sa wala. At wala ng iba kundi ang banal na kapangyarihan. In verse 21, and they that had eaten were about 5,000 men, beside women and children. Ito ang isa sa mga kaayayang himala sa Biblia. Ilang bagay na kailangan natin tandaan dito. Hindi naniwala ang mga disipulo nung una na may sapat na pagkain. Si Jesus ang tinapay ng kabuhayan. Pinakain niya ang 3 milyong Israelita papunta sa lupang pangako. Maliit lang ito. Dapat din nating matanto na sa pag-uutos kay Jesus ay maaaring maging sanhi ng kasaganaan at anumang bagay na naroon. Pag-ari ng Diyos ang lahat at lahat ng ito ay saklaw ng kanyang utos. Nakakatuwa rin na matapos pakainin ng 10 hanggang 20 na libong katao, kalalakihan, kababaihan at mga bata, may pagkain na iwan sa basket para sa bawat disipulo. So, nilikha ni Jesus ang sanlibutan, ang himala sa pagkain niya munti lamang. Walang limitasyon si Jesus sa magawa niya noon o ngayon. Nilimitahan natin ng Diyos. Ang Diyos ay hindi limitado. Tulad na nakikita natin sa kasunod na talata, hindi tumigil si Jesus at nanirahan sa himalang ito. Agad siyang nagpunta sa iba pang mga bayan. So, dahil yun po at manalangin. Panginoon natin Diyos at sa Panginoon natin Yesu Kristo na hari ng langit at lupa, pinakain niyo ang 5,000 tao sa 5 tinapay at 2 isda. Panginoon Jesus, tulungan niyo kami ibigay ang aming kamay, ibigay ang aming mga lakad namin na papunta sa inyo. Ibibigay namin ang aming mga mata na pakita mo ang kaya mong gawin. Ibigay namin ang aming mga isipan na nasa isip niyo kami. Ibigay ko ang aking espiritu, tulungan niyo kami, tanggapin ang iyong salita, maging mamong ako sa inyo. Tulungan niyo kami makinig gamit ng aming tenga, ang lahat ng sasabihin niyo sa amin. Bigyan niyo kami ng madaling naturuan na espiritu at naway lumagawa ko sa biyaya at sa kaalaman tungkol sa inyo. Tulungan niyo kami magtiwala ng buo sa inyong makatotohanan ng salita. Dalangin